Hello, hello. What's up mga bay? Kumusta man mo diha? So, karon diyan na ta sa range. Wa man tay lain mahimo. Wa pa man tay kuhan ron. Wa pa tay training ammunition. Loaded, so basig mga semana pa ta makasugod og upload na pud balik. Pasensya na mo, medyo nadugay-dugayan na tog upload. Medyo ano kasi split yung pag-iisip from work and the other one yung recent lang nangyari sa atin, yung sa amin pala, hindi naman lahat ng Pilipinas tinamaan, mostly Visayas region lang tinamaan ng bagyo, kaya yun medyo ay nag-iiba pa yung isip ko medyo medyo trantap gamay. What happened, guba akong balay, sira talaga yung bahay namin. So now bisikleta lang muna. Inshallah next upload natin tungkol naman sa barrel, or marami pa tayong plano para dyan next na upload sa mga kaibigan natin dyan. Okay, so ngayon ang ilalagay ko muna dito yung kagabi lang. Wala kaming nagawa ni Allen kanina. Kagabi magbike-bike lang sa loob ng compound namin. So ito na, stand by. Mga bay, mga toto dyan, ha? So wala tayong magawa ngayon malamig ang panahon, bike lang kami dito loob ng compound. So pawala sa boring lang ba sa loob ng kwarto. So tara, bike tayo, dali lang, ikot-ikot lang. Sige. Ikot-ikot lang kami Mga 5 ikot sa main road namin dito papunta sa main office namin. Kagagaling lang namin sa trabaho. So dahil sa medyo walang exercise yung katawan, exercise muna sandali bago matulog. Ano pala, kasama natin si Toto Allen as usual. Hindi na kami nagsombrero, hindi na kami lagay ng protection. Dahil dito lang naman sa compound. Para makita nyo review ng namin workplace. Ayan kung makikita nyo, Marriott, Alforsan Marriott Hotel. Dadaan tayo dyan. Ayun yung may kulay blue na ilaw. Sa loob yan ng compound namin dito. Alforsan compound. Yan, sa main. Yan, sa main. Dito lang main tayo, main. Sa main road lang tayo? Oo. Akyat baba lang. 3 ikot lang tayo. Yung logo ng Alforsan, Yan yung kabayo na Kabayo. statue. Tapos yung Alforsan. Dito na kami sa gilid. Diretso na. Sige. Dali, dito sa right side namin, Kabayuhan. stable equestrian. Equestrian. Mga stables to. So, kaya kung nandito kayo, maamoy nyo, ay amoy konting damo. Amoy kabayo. Amoy kabayo. Matapang yung amoy ng pagkain nila rito. Tsaka ayan, sige. Banat. Cambio na. Medyo pabilis-bilis na yung takbo muna. Exercise muna.
Nood lang kayo mga kabuholanon dyan at mga kanigrosanon. Bisaya at Ilonggo. Lamig bro. Pero okay lang, sige lang. Kaya. Malamig pa rin. Sarap ng panahon, malamig. Yung polo field. Ay, di makikita rito. Sa right side pala man yan. Yan, pakyat na kami, oh. Pakyat na ito. Pakyat na itong daan namin. Paikot na ito sa main namin. Main office ng Alforsan. Main building. Eh, may mga ilaw pa yung mga poste, may ano pa kasi ng celebration ng 50th anniversary nila eh. Di pa natapos nila yung ano, di pa natanggal. Ito muna tayo bro. So ayan. Yan na yung pinaka main building ng resort Sports dito. complex mismo. Oo. Na kung saan sa loob dyan is andyan na yung mga main office, restaurants, ballroom, shooting area. Malawak kasi ito eh. Hanggang sa likuran yan doon malawak ito. Itong parking area. Doon kanina sa likuran na yan doon ang dinaanan na natin yung equestrian. Ayun yung mailaw sa dulo. Equestrian yun. Tapos yun yung Marriott Hotel sa medyo sa malayo-layo. Ano yan? Mga tuto. Mga Negrosanon, mayang gabi. Mayang aga na dira sa inyo. Sa amon gabi pa diri. So, jutay lang nga exercise ni namon ah. Pag umagtulog. Dito ka nami pas ang panahon subong. Nami ang bike. Regards na sa tanan ng mga tuto. Okay. Yan mo muna doon, ikot mo muna doon bro. Daling ko yung bike. Yan ka na. Oo. Pasyal marami kayo sandali. Hindi lang tayo pwedeng pumasok. Dahil ano, baka mabunalan ta na sa ano, sa gwardiya. Isod na, bunal sakit. Bunal bagkasaba. So, ani lang tayo napita sa gawas-gawas. May sariling ano. Ayan ang gasolina niya. Simple lang ba? Pero card. So, yan ang main entrance ng Alforsan sa sports complex mismo. Yan, sa loob yan. Ayan o.
Tapos yun, yung nakikita nyo doon sa likod ng mga building, ano yan, Alforsan Village. Yan, mga apartments. I guess, as usual, yung Mariet pala yung may blue yan ha. Parking area. Yung area ng Alforsan, no? Front niyan. Front area ng sports complex. Oh, napaka-peaceful lang gabi. Sarap. Wag lang yung summer. Pag summer, matindi, humid. Ganda. Sakit. Napaka-peaceful. Ang ganda. Ang ganda pa na. Yung mga ano. Sarap. Basta So, sige, tutuloy muna namin yung takbuhan. Kahit mga ilang ikot lang. Then, see you later lang mamaya. Okay? And, standby muna. Tapos muna ang ikot. Tapos, mamaya ulit. Kwentuhan tayo. Okay, sige. Okay, medyo pagod din doon. Kunti lang yung ano, iniikot-ikot namin. pagod. Medyo Tatlong ikot parang nabigla. namingi. Malamig pa. Masakit sa balat. Hirap pag medyo may So, lagpas na ng 50 yung edad. wala na. Tigulits na. Tigulits. Tigulit. Tigulits na, tigulits. Na si Toto. Tigulang na si Tarzan. So medyo pahinga muna kami sandali bago pumasok. Ngayon ko na malamig dito, malamig din sa loob. Sarap dito Wala, ano? matulog. Pang ano lang to. Siguro mamaya pang ano lang to. Papagod para dali lang makatulog. So, once in a while, gagamit din namin yung bike. Yung bike ko. Yung bike ni Allen. Oh, yan o. Akin. Ito yung bike natin. Ano sa kulo. Orange. Ayan. Maka-orange kami sa color. Orange. Attractive kasi yung color ng Oranges. orange sa, sa bike. Ay. Nasya. Medyo, ano ba? Sunod naman ah. Parang malamig na yung bato ko eh. Lakas sa hangin. Malamig, masarap yung hangin dito. Masarap. So, wag lang yung summer. Pag summer, matindi. Masakit. So, okay. Until next Good night time. na sa inyo mga tuto, tsaka mga bike. Oh, mayang gabi. O, susunod na po na adlaw. O na sunod na update. Wala. Harap pa, upod na muna. Ano? Yan o, yung isa o. Ayan pa yun, Galing isa. pa work. Galing trabaho pa yun at Iniwanan na namin dahil mauna na ako. Yan. Oh, Diyan na ikot-ikot lang. Yan o, Diyan lang si kami. Pogi Boy. Tapos ito pang pabas, power sandali. Sarap naman. O siya. Sunod na po, adlaw. Oo. Toto Allen o si Beijing. Si Bart. Bye-bye. Bye-bye.